Hi guys! So ngayon guys ay gagawa tayo ng sambosa laham. So ayan, ang mga kailangan natin ay ayan, yung giniling na karne, onion, pilpil baret, shabat or dill, kisbur or bakdunes, coriander, at saka salt, black pepper, and cumin, at saka yung sambosa wrap. So ayan guys, nagpainit na ako ng mantika, and then ilagay na natin yung onion. Then, hayaan lang muna natin siyang mag-brown. So, ayan guys. Then, isunod na natin yung giniling na karne. So, ngayon guys, isunod na natin yung spices. Then, hayaan lang natin siyang matuyuan ng kaunti, yung mawala yung tubig niya. Ayan. Then guys, lagyan natin ng turmeric. Ayan, nakalimutan ko. Turmeric, kalahating ano lang, kutsarita. Okay na. Luto na siya. Hayaan lang natin lumami natin yung kisbur at saka, kisbur at saka shabat. Wala na yung apoy guys. Napatay nyo na yung apoy. Kasi para hindi maluto yung gulay. Ganyan lang. So ayan, hayaan na lang natin siyang lumamig and then ibalot na natin sa sambosa wrap. Kailangan nyo mag-prepare ng harina. Set kalahating harina. And then, lagyan nyo ng tubig. Gagawin nyo lang itong pandikit sa sambosa guys. Para ma-close ng mabuti. Para pag pinrain nyo siya is hindi siya mag-open. So, ayan. Mix nyo lang hanggang sa maging thick. So, ayan guys. Okay na yung harina. Ganyan, ang dikit lang guys. So, ayan na yung sambosa wrap. Tsaka yung harina. And then, kunin na natin yung laham. So, ayan na guys. Malamig na siya. Pwede na natin siyang balutin. So, ayan guys. Ganito lang siya balutin guys. Itiklop niyo siya pa ganyan. Ayan, ganyan. And then, ganyan. So, ayan. Then, lalagyan nyo na siya na laham.
then, lagyan natin ng harina. So, magkatabi lang. So, then, clip natin pa ganyan. Then, ganyan. So, ayan na siya guys. Yung sambosa. Pwede nyo siyang lagyan ng given, kahit ano guys pwede. Ganun lang guys, continue lang. So, ayan. Siya guys. Laham kanina. So now is ready to fry na siya.